Thank you, Ann. Good morning, Philippines! Anyway guys, i-harvest ko na to kasi nag-crack na Maayong aga po sa inyong lahat guys. Ito, I don't know kung sira ba ito or what. Tingnan nyo, cauliflower. I-harvest lang natin ito. Bakit purple siya? Hindi ko gets. Baka purple cauliflower po talaga siya. So yun. And dun si Mr. So i-harvest natin ito. Hindi ko alam kung paano i-harvest. Kailangan ata ng cutter. Kunin ko lang ha. So yun guys. I-harvest natin itong kunin lang natin yung basket para meron tayong kalagyan. Kasi nag-crack na pala. Kailangan na siyang i-harvest kasi nag-crack na. Sayang naman. So kunin natin. Nag-cut lang si Tami ng grass pala. And ako din nag-weedwhack. Nag-cut din ako. Kaya yan. Look. Saan ba ito i-harvest guys? Paano ba to? Okay. Ala, hindi man ako marunong mag-harvest nito guys. Ay, ayun. Ito pala, ganito Look nag-crack siya So yan, first harvest natin and first ever natin na cabbage. So yan, and then ito, i-harvest na rin natin ito para hindi mag-crack. Okay? So yan, let's harvest. Yaon. Harvest natin. And then yun, next time na yun. And then ito, i-harvest na natin ito. Look, hindi ko alam kung paano ito i-harvest guys, honestly. Hindi ko alam kung paano ito i-harvest, pero I think ganun lang siya. Okay. Yun. First cauliflower natin. Look. And then itong isa, kunin natin Yun. Kunin lang natin yung mga dahon niya guys. Oops. Para hindi siya masama. Oops. Ba't nahuhulog? Ayan. Uy, hala. Ba't may mga anik? Ay. Kunin natin guys. May earwig. Yun yung earwig, nakita ninyo? Earwig yun. So yun siya guys. Look. Yung isa, kunin din natin dito. Sira naman ata ito. Kunin natin yan mamaya. Tara guys, look. Ka-harvest pa tayo bago nag-winter. Diba? Ilagay ko lang siya dito muna sa ating table. Pero yan, ang ganda ng cauliflower guys. Pink, purple pala, hindi pink. At saka meron na tayong pangka-gulay So, igulay na natin. So, anyway, short video lang po ito kasi nakita ko kasing nag-ano itong cabbage natin. Nag-crack. So, kailangan ko lang talaga siyang kunin para magulay na natin, di ba? Birthday boy, good morning guys. And my birthday boy is leaving. I can't find my... It's his birthday today. And he's working. Good morning. Kagigising ko lang. Today is Tammy's birthday, as you know. Wala si Tammy, grabe. Naano siya. Nagwala kanina. Kaninang umaga.
nagwala dahil sa external drive niya. Dapat ibigay na niya yun sa ano, kasi ano yun siya, extra work niya yun, and yun hindi nag-work. Parang nakurap ata daw yung SD card, so ngayon nagwala siya kanina. Sabi ko, relax ka, birthday mo ngayon. But anyway guys, so yun guys, nakatulog ako guys, nag-thunderstorm, nag-ulan. Natulog lang ako, sabi ko, si Roxy, nataranta na si Roxy guys. Sabi pa ni Roxy, ano ito? Nataranta na siya, gano'n siya. Ako, tulog lang talaga ako sa couch. Doon ako natulog sa kung saan si Tami natulog. Yan, pinakain ko na sila late na 8 o'clock. Sabi ko, maulan na umaga, baby. It's raining. Oh my goodness. Oh, the rain. You can go inside. Lumakas na naman yung ulan. Nag-stop kanina, and then ngayon, lumakas na naman. Ay, kaloka. Tignan niyo yung ulan, no? Buti na lang, wala na yung bahay sa New Rochelle. Kasi yung bahay sa New Rochelle, baha talaga sa ilalim, sa basement. So, yung nakabili doon, na-meet naman ni Tami, sabi pa niya, inano daw niya, nililis niya buong basement, mga sahig kinuha, ngayon sinisel. Nag-ano siya, naghintay siya kung kailan daw yung ulan. So, ngayon, nakita nila kung saan lumusot yung tubig. Very smart ba? Nilinis nila lahat ng basement, wala na, pati flooring, lahat-lahat nilinis. So ngayon, hinihintay nila yung ulan, kita nila kung saan lumusot yung tubig. So doon nila siniseld, palibot. Diba, smart? So wala na daw baha doon. Anyway, so ngayon, pasok tayo, Rox. Tara, let's go inside. Hello guys, so ngayon, wala si Tami dito, diba, umalis siya. So, kasi birthday niya ngayon, and then late siyang makauwi mamaya. And then wala akong maibigay sa kanya na card. So, late na yung card. Nauna yung ibang regalo, pero yung card, kailangan kong bumili. Yung ginamit niya yung sasakyan ko. So, kaya ngayon, ang gagawin ko is gamitin ko din itong sasakyan niya. Tara, let's go guys. Let's go, let's go. Alin ito dito? Ito. Yan, let's go. Ang baba talaga ng ano. Ang baba ng sasakyan na, ang laki ng sasakyan na ito. Para akong dambuha lang anik. Diba? I-drive ko lang itong sasakyan ni Mr. Patay natin yung ilaw. Ilapit pa natin. Lagay din ng seat belt. Kasi let's go. Nakalimutan ko na bang mag-drive dito. Okay, let's go guys. Let's go. Take ang laki-laki ng sasakyan ni Mr. Grabe. Ang laking dambuhalang sasakyan. Dambuhala, dambuhala. Let's close the door. Yan. Tawag nun, mga gusto ni Mr. Sana meron akong mahanap doon na gusto niya kasi ay. Ang bilis tumubo ng ano, damo. Buti na lang hindi ano guys, yung brake. Yung gulong hindi ano. Tawag nun. Walang ka. Tara. Buti na lang hindi flat kasi itong sasakyan na ito palaging flat. Palaging flat lately at saka inayos ni Mr. 'di ba? So buti na lang yung pag-ayos niya is talagang hindi humungaw ulit. So let's say, let's take it. Malapit lang naman yung CVS. Laki-laki ng sasakyan ni Mr. Dambuhali. Tara.
Okay guys, nakalabas na po ako guys. Nakalabas na tayo and konti lang yung nabili ko guys. Ito lang yung ibigay ko sa kanya ngayong gabi. Ay, traffic doon oh. Dito lang ako dadaan kasi traffic. So, yun guys, dito na tayo. I-close ko lang itong ano sa garahean. Gusto kong i-share kasi nga what is that noise? Gusto kong i-share na pwedeng malak itong ating may space. And yan. Close natin. The next day. So yan. Yan yung regalo ko. Happy birthday. Just woke up. There's 2 cards in there, and there's few inside. Not really a lot, huh? Just something for you. I actually was looking at that. Huh? I actually was looking at that. There's, okay. I don't have nothing now. That Again. I love you. You too. Kawawa yung birthday boy natin, ang dami nang naramdaman. Sa dito lang tayo guys. Thank you.